What's up guys? What's up mga kasikan, mga kapadyak? I'm back and quick review tayo dito sa harapan ko. Quick review tayo ng Cogs speed 1142T cassette type na Cogs or sprocket. Ano lang to, quick review. Dineliver ito ng Integro before pala yung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe, hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos ko or upcoming vlog. Mapa-travel mo yan o mapa-biking o food trip ba or mapa-unboxing or reviews katulad dito or unboxing, yun para updated kayo at saka huwag kayong makalimot mag-comment. Okay, simulan na natin. Nabili ko tong sprocket na to na speed doon sa Shopee na to, overseas sa China. Binuksan ko na pala to pagdating ng courier. Binuksan ko na to kasi gusto kong malaman masiguro na yung loob nito ay talagang sprocket or cogs, kasi baka ma-scam tayo eh. Ang dami ng scammer ngayon, may scammer na ngayon sa biking. Joke, ano lang, naniniguro lang ako kasi mahirap na, baka masayang lang yung pera natin. Okay, ano to, ang brand nito is ZTTO. Product description: MTB 8 speed 1142T cassette 8 speed 2 freewheel sprocket. 750. Nabili ko to ng 750 sa Shopee guys. Kasama na yung shipping nito, naka-discount ako ng shipping nito. Okay, let's unbox. Unbox nya ordinary lang kasi yung price mura lang, hindi katulad ng yung ibang brand, may box talaga sila na maganda, pero okay lang, aanin ko naman yung box, hindi ko naman yun magagamit sa bike ko. Okay, ito binuksan na natin. Ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 40, 41, 42 guys, 42 teeth at saka 8 speed to siya. Dito, nandito yung yung 11 teeth nya at saka yung 13 teeth. Buksan natin. Ito guys, T 11 at saka 13. Ito ang pangatlong Cogs 16
20, 24, ano to, 30, 36 at saka 42. Okay naman. Steel ata to. May huwagang magnet. Steel lahat. Mukhang matibay naman to ah. Hindi naman ako baragan gumagamit. Hindi naman ako baragan. Hindi ako katulad ng iba na makakaputol ng tit. Saka gusto ko yung steel kasi yung steel matibay kaysa sa alloy. Mabigat nga siya, pero hindi ko alam yung anong bigat nito kasi wala tayong weighing scale, yung pangtimbang ng mga ganito, yung timbangan ba, wala tayo nun. Bala ko pang bumili sa Shopee ata ako magbibili. Okay, star yung ang screw niya ay star. Wala tayong ganyan, hindi natin ito mabubuksan. Ito yung lock ring, alloy yung lock ring. Okay, steel pa rin yung niya, 11 speed, 11 teeth. Ito 13 teeth, steel pa rin. So yun guys, i-update ko lang kayo pag malagay ko na to sa bike ko. Okay, ang brand pala nito is ZTTO. Okay guys, that's all and thanks for watching. Ciao.